Walking tour by Ilocano Math TV. Sa may San Juan po ito. And then maglalakad tayo ngayon. Medyo umaambon ng konti lang naman. Walking tour by Ilocano Math TV. Please subscribe to my YouTube channel. So itong San Juan Medical Center. San Juan Medical Center.
Pure Gold Agora. Malaki din po ang Pure Gold Agora. Walking tour by Ilocano Math TV. Please subscribe to my YouTube channel. Uulan na po.
So yung nakikita po ninyo na green, SM Santa Mesa. Atin pong nilakad magmula dun sa may part ng San Juan, sa may Pinaglabanan Street, hanggang dito po sa mayroong SM Santa Mesa. Yan po. Yan na po yung pwede mong puntahan sa SM Santa Mesa. Paligid po ito ng SM Santa Mesa. Yan, SM Santa Mesa na po yan. Napakataas ng mga buildings ang nandito sa paligid ng SM Santa Mesa. Yan po, papunta po yan ng Cubao. Yan yung tanaw natin kanina na SM Santa Mesa. Mesa Residences. Maulan na. Maulan-ulan na. Ilocano Math TV, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Salamat!